guys, ngayon po ito troubleshoot natin itong ingay ng Audi. Okay, yan. May lumalabas po mga ganong ingay. Yan. Left side or right? Left side, okay. Start. خلاص واحد يعني واحد نايس. Terceira. Okay guys, nandito na kami ngayon, dinadiagnose nila. Oo, sila yung nag-diagnose yun. So, papanta natin ang tawag po dito ay oil separator. Ito siguro yung pinaka-piece niyan. So, try natin pagka na banda, mawawala na po yung ingay. So, ito po yung findings sa first diagnose. Pero okay na, wala na yung mga ingay nun. So, balita ko po ulit kayo. Fine.
nakita nilang problema. So, pilit lang po ng oil separator. Tingnan po natin ngayon kung wala na ang ingay. Ulit. So, start ko po ngayon. Okay. Okay na guys, wala na. Wala na yung ingay. So lang po pinantan, oil separator. So okay na. Ready na po i-deliver sa customer. So hinihintay na lang po yung customer nito. So sana po guys, may natutunan kayo muli sa aking channel. So bagong kaalaman po. Nasa muli.